Tatlong most wanted sa Ilocos Region nasa kote po sa sunod-sunod na operasyon ng pulisya. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Naaresto ng Police Regional Office 1 ang tatlong top most wanted persons sa magkakahiwalay na operasyon sa iba't ibang bahagi ng Ilocos Region noong March 17 at 18, 2026. Nasa kote sa Lawag City, Ilocos Norte ang isang 22 anyos na lalaki na itinuturing na top most wanted ng lungsod dahil sa kasong rape na walang inirekomendang piyansa. Sa Pangasinan naman, nadaki pang most wanted sa bayan ng Malasiki na itinago sa alias na Jess na nahaharap sa parehong kaso na walang inirekomendang piyansa. Samantala, naaresto sa Baknota ng isang 45 anyos na negosyante na top most wanted ng dahil sa kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of 2016 na may inirekomendang piyansang nagkakahalaga ng 200,000 pesos. Sa kasalukuyan, nasa kustodiyan na ng kani-kanilang himpilan ng pulisya ang mga naarestong individual para sa dokumentasyon at kaukulang proseso ng kaso. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.